tayo ngayon sa McDonald's. Look at them. Hello. Cheers. Alam nyo guys, nandito kami sa McDonald's. Dito kami nag-breakfast kasi kasama rin ang gwapo ko. Ayan. Ay ano, kasi today is the opening of the Plantorama Plant Expo. Ayan, yung ginupitan ko kagabi guys. Oh. You see that? Gupit ko. At pupunta ako dahil invited kami na isa ako sa mag-cut ng ribbon sa opening ng Plantorama again. Okay? So, ito siguro ay mag-last for 1 week na naman na Plant Expo. So, from today, 13, parang ganun eh. From 13 to 18 yata, hindi ko sure. Pero, ilalagay ko mamaya sa Facebook ang update. Okay? So, punta tayo at tignan natin, tunghayan natin ang opening. At kami ay magkakating ribbon. That's why we are early. And we are taking our breakfast. Nag-coffee lang. Oy, ano yun? Tissue. Okay. Ako ay sausage egg. Not muffin. Christmas na guys. Ito City Hall. It's September 13 at ganito ang makikita nyo. Maliwaliwanag, ang sunlight ay very bright, ang ganda ng araw. So, hoping that this day will be blessed with joy and happiness again with the plants. Nandito yung dalawa. Kasi kami, naghihintay kami ng time. 9:30 ang punta namin. Ayan o. Tayo sa ICM. Opening na yun ng Plantorama. Let's go and see. Again, the beautiful plants that they display. Okay, let's go. Bilhin na naman natin dito. So some of our exhibitors Ito naman ang ribbon cutting. Nakapagpit na naman ng dalawang halaman. At nandito lahat sila. because they're ready to take your orders. Daming mga halaman dito guys. Ito ang gusto ko kaya ng halaman. Ayan, dito ako nakabili ng kay Ka. Bili ako ng Pink Princess and Alocasia Forte. Meron na tayong Alocasia Forte na 4 pero gusto ko yun. Ayan, ito. Busy na sila. Ang daming namimili. Busy. Ayan, namimili sila ng mga halaman. At kami ay uwi na muna. Dahil kami ay mag-prepare pa ng pagkain. Ayan. Plantorama, September 13 to 18, 2021, from 8:30 a.m. to 7:30 p.m. Ayan. And then ang Plantorama is from today, September 13 to 19. So, 6 days. 6 days sila dito sa Island City Mall. Dito sila sa Activity Center. Nandito lang sila sa ground floor. Let's go. Let's go home. At ang ganda nitong nabili natin. Nakita mo naman. Wow. Very nice. Wow. Tapos meron pang isa, yung Forte. Ayan. Malaki na yung Forte. Let's go. Golden Forte. Let's go. Okay. At nandito sila. Present. Guys, nandito kami sa sa Max ICM. Tingnan nyo naman ang nangyari sa buhok na ginupitan ko kahapon. Guwapa, no? Guwapa? Oh, guwapa. At nandito kami. Umiinom siya ng gulaman. Matagal na kami hindi nakainom ng gulaman at yun ay busy ng online. Nandito tayo sa ayan. Ito yung Max dito sa Tagbilaran, nag-iisa pa lang. Wala pa siyang branch. Ayan guys, ang ganda no? Ayan o, malapit lang siya dito sa may Jayco. At dito sa pilit lang ng escalator. Ayan, nandito sa ICM.
Nauhaw kami, galing kami doon sa cutting of ribbon sa ground floor sa activity center kanina. Kasi yun nga, nag-open ang Plantorama at invited na naman ako sa pagkat ng ribbon kasama si board member Lucille Lagunay. At yun, first meeting namin ay okay naman. Ang sarap ka chit-chat ni Ma'am Lucille kasi maraming mga topics na very interesting at makakatulong sa bayan natin at sa mga sangkatauhan dito sa mga Boholanos na medyo nahihirapan din. Hilig pala siyang tumulong. Ayan, at nag-order kami. At may borrow da atong card na promo ni Munay kay i-promo natin. Saan na to? Katong card nga gipilian na kana. Oh, mo ba na? Ay, katong dako. Katong gipilian na mo ani. Ayan. Yan. Kasi ito yung bago nilang super sulit bundle dito sa Max. At yan, ito yung in-order namin guys. Kompleto na siya. Ayan, as you see, may pansit na, meron ng sinigang bangus belly, and then yung very famous nilang fried chicken, syempre, hindi mawawala, and then the lumpia. At ito na, actual. Ito na ang actual niyan. Ito na, at kumakain na sila. Hindi pa pala. Kalalapat pa lang. Pero meron pang isang option dito sa, kasi ito yon. Ito naman sa baliktaran. Ito yung kanilang Pinoy shakes and coolers. Meron sila nito ilang coolers na 99 pesos. Ano to sila? Mga shake. May mango. Ayan. Iba't ibang mga flavor. See? So, okay lang ba? Ayan, mukbang. Max Mukbang today here in ICM. Ayan. At yan ang favorite natin syempre yung sagot gulaman, no? Sagot gulaman. Hot sauce. At itong kanilang bangus. As you see, wow, maasim ito. Asa nakita ko? Asa ng laman? Ayun, may laman naman. In fairness, merong isa. Isa lang ba yan? And then, ayan, may sabaw. At ito yung famous talaga ng Max. Dito sila sumikat sa kanilang fried chicken. Ayan, deep fry kasi yan, kaya masarap. Malutong, malasa, and you know lang, wala naman yata ang Pilipinong hindi nakatikim nito sa Max chicken. At may mga gwapa silang nagsaserve sa amin. Mga gwapa at mga buutan. Meron din 4 palang laman daw yan. So, okay lang, sulit na. Mabusog ka na niyan. Meron pang lumpia. Ang lasa, nalasahan mo na? Okay, lasahan natin. Okay, I will open this. Paano ba ito? Sus, nakatali yung kanilang tissue, guys. Talagang balot na balot, guys. So, balot na balot yung kanilang ano. Ayan. Kain tayo, ha? Then, I will tell you kung ano ba ito. Okay ba sa ating panlasa. Ayan, oh. Ipakita ko rin yung bangus para matakam kayo. Bangus belly. Ay, hindi pala belly. Ayan, oh. You see that? Okay. I will taste and I will tell you. Yummy! Show you the expression of the face. Meron siyang taba. Ayan. Kita mo yung taba ng bangus. Sarap yan. Ayan. Ang sarap, guys. Wow! Ang galing ng nagtimpla. How is it? Okay? Tikman niyo yung chicken. Yummy. So, let's eat. At
At yung pansit naman nila, I will show you how it is. How it tastes. Kung pasado pa sa ating panlasa. And then, makita ko rin kung paano ako sumubo ng malaki. Napay bisita, maabot. Thank you, Dad. And about this one, ipakita ko din kung anong lasa nito dahil nauhaw ako, guys. Pakita ko sa inyo. Pakita ko sa inyo itong kanilang ito, guys. Oh my God, I can recall. Ang ma-recall ko sa lasa niya, guys, nung college days ko, from UE, pumupunta ako ng Moraita para lang mag-snack. Alam nyo, ang snack namin is mais con yelo. Tapos ang drinks namin ay ito. Nare-recall ko talaga. Yan. Doon sa Moraita. Malapit sa Cybels. Doon kami nag-snack ng ganito. Ang dami nating ma-recall sa mga taste ng food, no? Sarap. Yun naman, pag matamis, masarap na sa akin. You also this one. Kakamain ko. Ayan. Ito yung kanilang lumpiang Shanghai. Shanghai ba to? Oo, yata. Ayan guys, tapos may sausawan na ganyan. Meron silang sausawan na sigurado ko matamis to. Nakilnet. Nakilnet dito eh. Ang sauce niya nagpasarap. Kasi magaling yung gumawa. Maraming suka. Nasamit tuloy ako. Ang sarap. Look at this. Ano rito? Ito, Tinilang? yung chicken, syempre. Ito ang number 1. Gusto ko itong... You see this? Alam mo ito? Ano yung tawag sa English ng puwit ng manok? Tawag nila? Hindi mo na? Kaya? Anong tawag nila dito? I don't know the name, but kung sa amin na Ilocano, kimmol. Kimmol timanok. Pwede rin isawsaw natin dito. Ayan, yung sausawan ng lumpia. At pwede mo rin isawsaw dito. Banana ketchup. Wala ito silang toyo, no? Walang lasa ito. Puwit ng manok, kimmol. Hindi ko alam ang tawag talaga nito eh. Sa Tagalog, ano na yan? Merong tawag dito eh. Alam niyo ang sinawsawan ko, yung sausawan ng lumpia. Ayan. Crispy, crunchy, tasty yan, yung malasahan mo yung mantika. May mantika siya na napundo doon sa flesh nung puwit ng manok. Tapos, ayan. Okay. Let us eat. Eat na ako, guys. Okay? So, yung kanin, alam naman natin ang lasa, so I will not show you. Yun lang. Okay? Kain na tayo. Ang sarap. Sarap. Ha? Ano na? 1,499 ata. Bali po, 1,500 kamo na lang.
Para ka din kumain ng ano, McDo. Ay, kaya tayo. Oo. Yung kanilang, ano ang tawag dito? Sinigang Sinigang na bangus. Sinigang na bangus. Belly, no? Oo. Bangus ng belly. bangus, oh. Sarap. Ang sarap ng pagkatimpla. Tingnan mo. Maraming gulay. Gusto ko yung sabaw niya kasi maasim. I love sinigang na maasim. Ayan o, may sitaw, may sili. You see that? Sili. Yan. Thank you. Ang babait nila. Ganda pala pag pupuntihan ano? Huh? Ano yung puntihan pupunta na asikaso ka. Toothpick. Kukuntihan tao pala masikaso ka nila. Ngayon yung ano? Kanilang ano guys, no? Yan. Kung kain kayong sili, alam nyo, ewan ko, gusto kong kumain ng sili, pero ayaw ng lalamunan ko. Pero ako gusto kong kumain ng maraming sili. Ha? Ay, wala. Manghang. Busog kami guys. Busog na busog. Ayan, di na ubos. Kain Pinoy talaga, busog ka. Ang dami oh, talagang busog ka, heavy. Hanggang gabi na yun, di na ako maghahaponan. Super heavy. Maniwala ka. Binibisto ako guys, maniwala ka daw. Oh, maniwala ka. Pag nagutom yan guys. Oh, ano? Pag nagutom yan, kain ka. Binubulgar mo naman eh. Nagpapafines ako eh, ikaw naman eh. Eh, paano naman kita? Binubulgar mo naman. Kita ba ng ebidensya? Kita ang mga bell-bell. I don't care. Sabi nga, di ba, laging naririnig. Life is too short. Di ba? Sabi nung friend ko lagi, life is too short, just enjoy your moments. So, enjoy na lang. Ayan. Nababaguhan ako sa gupit ko. Fill up mo. Fill up. Meron kasing iniwan dito guys. Ito guys. So, fill upan natin. Maganda ba serbisyo? Maganda ba ambience? Maganda ba ang lugar? Okay bang food? Ganon, the service. Ano yan? Ano? Wala nang bayad dito. Wala nang bayad dito? Ay, hindi eh. Pinapilapan man ako. Pagpilapan niya raw dyan, guys, hindi na raw siya magbabayad. Kasi nag-effort siya pag-COVID ba ito? Bad ka naman. COVID ba? Oh, health declaration. Ha? Health declaration. COVID ba? Han? Health declaration form. Really? Wala naman tayong COVID. Declare mo na wala kang masama nangyari sa Wala. No need na. We don't have any problem about health. Thank you po, Lord God. Nako, Awa naman ng Diyos, wala naman disqualify, ano ka rito, So no need to fill up. No need to fill up. Kasi health declaration man ka ni. declare mo na wala kang sakit. Oh. Ayan oh, fill upan. Akala ko naman, fill upan ito para sabihin yung kanilang service. Hindi pala. Paano na This ito? is a health declaration Sayang form. yung rice pa, oh. Eh, wala naman tayong problem. So no Para need. yung mga rice, sayang. Distance please. Ayan
na nakikita dito sa mga distance na yan. Join the Max community. Ayan, oh. Ayan. Okay? Okay na kayo? Okay, let's go home. Okay? Umuwi na kami. Thank you so much. See you again on the next video. Bye-bye. Bye-bye, guys.